Live naman isis nga ano ko niya. Sulit mo yapon. Sige lang. What's ang larang na address? Kalikat. Pero naman pasahan mo ko. Isagol-sagol ko na sa mga. Sige, ka-play lang. Bayan. Babay na. Biyaan ko lang yun. Biyaan ko lang yun. Kapag may dinitero, pag mga estudyante sa mga friend ko, puro lang silang karay. Bata, ano? Hirap lang dada. Hirap lang dada. Basi kung lala. Basi naglala. Stage 5 dun yun. Kay kwanto mo man. May day nagapan ba yung pangalan ko. So, pag-utong ng hipap, kaya lang sa'yo, katiyaw mo. Kita mo ng pawan doon ka na. May buhok ko pag may tira. Babay na. Ang babay ba? Hindi ka naman yung dadaanan. Hindi ka may straro, ano? Beauty doon. Bakit yun yung dadaanan? Beauty ka. Sipit niya banan. Kaya ako pa nag-asuhan, nagdapuro sa namang laganon. Sige babay. Oi. Eh? Kaya lapit na.
อ